Hi guys, just arrived from our sunset dinner tour. Ngayon nagka-problema ako sa room dahil hindi ako nakatulog kagabi. The good thing is itong hotel na tinirhan ko, nagsabi ako sa kanila na hindi ako nakatulog ng maayos doon sa room dahil may ingay na nadidisturbo ang tulog ko. So, nilipat nila ako ng room. Nilipat nila ako sa magandang room. Tingnan nyo guys, ang ganda ng paligid. Tapos ito, bago siya. Ito siya, oh. Yeah. Ang ganda ng bed. Unlike doon sa una, ang door niya maganda. Safe na safe. Ano siya? Parang mabigat na parang aluminum. Aluminum hindi. Parang bakal. Yung door. Tapos ayan yung bed niya guys. Tingnan niyo. Oh, ganda. Ganda ng bed ko. O diba? Ayan. Tapos ayan may telephone. May towel at kompleto. Tapos, pag sinara, ayan siya, oh, ang lock niya magganyan. So, ayan yung lock. Tapos, ang kanyang hangeran, ayan, maliit lang kasi good for one person. Single, lang ito, standard room. Tapos, ito may cabinet pa dito. As in, cute siya. Maliit lang siya na room, pero cute. Tapos, may fridge na maliit. So, ayan, may pagkain akong kaunti. Chocolate. Chocolate lang. Tapos, ayan, ang gamit ko ay magulo. So, nilipat nila ako dito. Mas maganda ang room. Ayan, may ganda ng upuan niya. Tapos, may balkon. Ang balkon niya ay unique din. Ayan pala, may TV ako dyan. Yan o. Sa taas. May salamin. Ayan. Tapos, ito pala guys, ang toilet. Much better kaysa doon sa kabila. Ayan. May shampoo at body wash. May extra towel para sa paa. Clean. Ito lang ang hindi maganda kasi yung kanilang shower ay masyadong maliit. Pag maligo ka ay dumidikit sa katawan yung curtain. Yan. Pero okay naman kasi may hot water. So this is it guys. Open natin dito. Ay, hindi pala pwedeng i-open. So ayan. Ito siya, oh. Ayan siya yung hotel na ito. Pero marami ng extension. Tapos, ito may balkon. Ang ganda ng balkon niya, guys. Pakita ko sa inyo. Ay, Ayan. May terrace. Ayan yung terrace. Kasi gabi na ako dumating. So, may dalawang. Tapos, ayan yung view niya sa baba. Andyan may ano pa. Ayan, kasama pa sa hotel. Ayun, yung reception doon. Ayun yung may-ari. Tapos, swimming pool dito. Tapos, ayan, may swimming pool pa dyan. Oh. Ganda.
Very nice. So, ako, kontento na ako ngayon dahil ang ganda ng aking room. Siyempre guys, magbayad ako ng malaki para lang makatulog ng maayos. Ang binayaran ko dito ay 800 plus. Kasama yung aking ticket sa aeroplano. Pati transfer kasama. So, 850 something. Yan. So, kailangan talaga sulitin yung mahal na bayad, di ba? 800 something euro. Ay, grabe ang mukha ko guys. Oh, sa namin kanina sa cruise, ang init-init. Akyat kami ng bulkan. Ay, kararating lang namin. So pagdating ko, tinransfer nila ako kasi nagreklamo ako kaninang umaga. So ayan, muna ako, maglinis ng aking katawan dahil buong araw nasa labas at enjoy ako today sa aking ginawa. So guys, ayan ang bago kong room. Nice ng aking bed. O diba? I love it. Sunny morning everyone! Hello guys, and today is my day 3 in Santorini. I'm ready to go for our bus tour. We will visit all the tourist spots here in Santorini. Yesterday I did sunset dinner cruise, and today at 11 o'clock they will pick me up here. So I'm ready to go. I just want to grab a breakfast. And I'm in the city center of Santorini. It's a little bit expensive here when you stay in the city center, because Santorini is most visited place here in Greece and also in Europe. I will show you my view from my terrace. You can hang your towel here, and they have 2 extra thing that you can sit here. And this is a swimming pool area. So guys, swimming pool, and there is the biggest swimming pool, the bigger one. So this is my place. So guys, ready to go. This is my backpack for the whole day. So bus tour done. Room 205. And this is
Maganda yung pool nila. Daming nakalata doon. So, dito tayo. Bababa ako. So, meron din silang massage. 90 minutes. How much is it? Walang nakalagay. Our tour. So, this is it. This is the pool. Some bodies. Having bath.